Kaalaman, karunungan, kasanayan, ating pagyayamanin sa likod ng pandemya. Sa Paralang Bayan, sa Himpapawi, kasama ang mga guro ng Daraga National High School. Narito ang ating teacher sa ating subject na ESP o Edukasyon sa Pagpapahalaga. Good afternoon once again. Welcome sa uh, second subject natin uh, dito sa Paaralang Bayan uh, sa Himpapawid this Wednesday. At ito po ay ang edukasyon sa pagpapakatao. Iko-correct lang po natin yung ating OBB, ano, edukasyon sa pagpapakatao. At ngayon, sabi ko kay Ma'am, mainstay na siya. <laughs> Kasama niyo po kami ngayong hapon. Ako po si Raquel Camulandong. Yes, ma'am. Good afternoon. Good afternoon ulit. Yan, uh, salamat po dahil uh, meron na naman tayong bagong pag-uusapan uh, na alam ko pong makakatulong. As I would always say, ang edukasyon sa pagpapakatao ay very foundational ito po ay uh, kailangang kailangan pinag-aaralan talaga sinaseryoso ng bawat estudyante, bawat tao kasi makakatulong ito at nagtatranslate po ito sa iba-ibang areas ng buhay natin. So good afternoon ulit sa mga radio listeners natin and syempre yung mga nanonood sa si FB Live at manonood sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Mga grade ano po ito ma'am? Na... Okay ma'am. Grade 8 pa rin po grade 8 pa rin. Yes, Alright. O sige magandang hapon. Pwedeng pwede kayong mag bigay ng inyong mga sagot kapag nagtanong si ma'am ito ang mga cellphone numbers 09159317184 09293594298 and 0915 Mali. 0946-763-9858. Ma'am, ano ang ating pag-uusapan? Ang lesson natin for this afternoon. Okay, ma'am. So, talagang napakadali at pero talagang napaka-importante sa buhay oh, oh, ng isang tao. Yes, yes. Actually, okay. oh. So, ang lesson po natin ngayong hapon ay tungkol sa emosyon or ang ating damdamin. Wow. <laughs> Kaka-valentine yeah. lang, ma'am. O, di ba? <laughs> Uh, sige, damdamin. O oh, ba? Diba? palagay ko napaka-interested ang mga tao ngayon. Sige, nood na kayo at kayo ay makinig na dahil tungkol sa emosyon ang pag-uusapan natin. Sige, uh, ma'am, ano muna po ang inyong mga tagubilin, mga guidelines natin, or radio kits, radio okay. tickets? <laughs> okay po. So, my dear students, I know handang-handa na kayo ngayong hapon with your modules, your notebook, ballpen. Okay, of course, your cellphone. So, alam ko, andyan na yun sa tabi ninyo kasi kanina pa kayong 1.30, nanonood kay Ma'am Desperate Valideras. And same ngayon po, hanggang 3.30 tayo magsama sama-sama para sa ating discussion sa ESP. Mm -hmm. Sige, o simulan na natin ha. Mamaya, uh, mga bandang 3 o'clock, mag-break lang tayo para ipakilala yung station at yung ating mga sponsors. Pagkakataon nyo rin yan para mag ng break, uh, kumain, uminom, mag-restroom break, whatever, mag anuman ang gusto nyo dahil very, very short lang talaga yung break na yan. Oh, sige ma'am, go ahead please uh, para sa ating uh, lesson for today. Lesson for the day. Oh, ready ka na bang matuto? May module ka na ba? Ballpen at lapis. Narito na ang ating lesson for the day. Yes, ma'am. Uh, tungkol sa emotions. Yes, ma'am. Okay. Thank you again, ma'am Raquel. Mm -hmm. Again, good afternoon. So, andito tayo tuloy-tuloy na. Ano po? I know, handang-handa na lahat ng mga grade 8 ng DNHS, and at the same time, yung kahit na yun nasa ibang school na grade 8 learners. Okay. Mm -hmm. So, ngayong hapon ng ating uh, itatalakay ay tungkol sa emosyon. Okay. So, about get to know your emotions. Okay, so sabi nga ni Ma'am Raquel kanina, tamang-tama yung ating lesson, saktong-sakto kasi kaka-Valentine's pa lang. Okay, uh -huh. o kung baga, umuulan ng puso, Tama, diba? Okay. Or, or luha, luha. kasi umuulan Yes po, sana naman puso lahat, ma'am. Yeah. Yes, so mamaya malalaman natin bakit kailangan pa nating pag-aralan ng mga emosyon. Uh -huh. Ano ano ba yung importansya nito? At ano yung, kung baga, may ito sa ating sarili? para kung malaman kung ano yung ating emotions. Okay, so bago ang lahat, tingnan natin ang ating layunin ngayong hapon. Okay? So mayroon tayong isang layunin. Okay, sabi diyan natutukoy ang magiging epekto sa kilos at pagpapasya ng wasto at hindi wastong pagmamahala nang pangunahing emosyon. Mm -hmm. So ibig sabihin, my dear students, sa ngayong hapon, alam natin ang emosyon, ito ay yung mga damdamin na inyong, mm -hmm. uh, kumbaga, nararanasan, na -fe feel. Now, ngayong hapon, kumbaga pag-aaralan natin paano natin pamamahalaan ang emosyon na ito. Mm -hmm. Okay po. So Ayan, kung nakikita niyo yung mga nasa FB Live, makikita niyo yung mga iba't-ibang emosyon. Mm -hmm. Later or malalaman natin bawat isa kung anong emosyon mayroon. Mm -hmm. Okay, so bilang pagbabalik-aral sa so tinalakay ni Ma'am Falcon last week, ito ay tungkol sa pagkakaibigan under Sir, uh, Sir Landong, Sir Joseph. Mm -hmm. yes. Okay, mm -hmm. so napakakanda ng inyong discussion. Ano? So, as I remember, binigyan kayo ni Ma'am Falcon ng assignment. Mm -hmm. Sabi ni Ma'am, bumuo kayo ng isang kumbaga, friendship cake with the following ingredients wow, di ba Opo mm -hmm. so kung alala ninyo yung mga yung mga main ingredients doon okay sabi nga ni Ma'am Falcon mayroon doon presensya wow. may katapatan mm -hmm. okay pag paggawa kumbaga uh, paggawa ng bagay na kasama ang kaibigan mm -hmm. at kakayahang mag-alaga ng lihim but uh dahil uh, mayroon pa pong iba, kung baga may mga sukat ma'am na binigay si Ma'am mm. Palcon. Oh, like one cup of honesty. Honest Para baking Yan. talaga. Yan. No? Yes. <laughs> yes po. Kung susundin po uh -huh. natin yung mga ingredients na yun, uh -huh. talagang napakasarap ng cake na yun. Uh -huh. So, I hope lahat ng mga learners ng Daraga National High School, pagpasa ng inyong kwaderno, makikita namin yung, yung takdang aralin ni Ma'am Palcon. Uh -huh. ano uh -huh. Okay, another one. Uh, sabi doon ni Ma'am Palcon, ang layunin na pakikipagkaibigan, eto raw ay nakatutulong sa paghubog ng matatag na pakakilanlan at pakikasalamuha sa lipunan. Hmm. So yun ang number one layunin ng pakikipagkaibigan. Okay, so dumako na tayo sa ating aralin. Mm -hmm. na exciting, sabi nga ni Ma'am Raquel. Yes. Okay, yeah. so sa mga nakikinig po sa ating radyo sa ngayon, so ha, uh, ilalarawan ko po sa inyo ang mga larawan na ipapakita namin sa si screen. Okay, so nais ko lang malaman sa bawat larawan, ano ang inyong nararamdaman. Mm. Okay, sa mga uh -oh. nanonood po mm -hmm. sa FB Live, tingnan nyo ang larawan. Okay. Okay. Ma'am, para so, sa radio describe natin yes, po Ano 'yung po. I-describe ko po na sa uh -huh. mga nanon- uh, nakikinig radio. sa radio. Uh -huh. Okay? Sa radio. So, dito po pinapakita 'yung larawan ng isang magulang, ng isang nanay actually, na pinapagalitan ang kanyang anak in a public place. Mm -hmm. Yan. Kung nakikita po ninyo 'yung 'yung kamay ng nanay as in talagang galit na galit. Mm -hmm. Okay, so kung kayo ang nasa kalagayan sa larawan na 'yan, ano kaya ang inyong mararamdaman? Hmm. okay, oh, sige. sige nga. Oh, type nyo na yung emoticon. Ano-ano? <laughs> ano kaya oh, ang inyong Siyempre, ma'am, iba-iba po. Iba-iba yung reaction. Oo, iba-iba. Oo. Oh. sige. Oh, sige. Ah, imotikon din mama, no? Ang O, so pwede din po mang word. pwede. pwede ang word. may sagot na si Hana. Sabi ni Hana, malungkot or sad. Sige, sige. Maiiyak, sabi ng isa, malungkot, masasaktan, lungkot, sabi ni Kareel. Malulungkot ang mga sagot nila, maiiyak, malulungkot. Yes. So hihingin ko lang po yung inyong emosyon. Later na po yung ating discussion. Okay, so karamihan ang inyong naramdaman ay nalungkot, naiiyak nahihiya. Mm -hmm. O. Oh, oh, okay, oh, lalu na po ngayon mam ma sa mga edad ng grade 8. Oh, oh, okay, papagalitan yun ng public place. Siyempre <laughs> po, talagang oh, oh, number one na kanilang mararamdaman is mahihiya. Oh, okay, okay. very good. Man. Okay, so let's proceed sa next picture. Mm -hmm. Oh my god. Ah, okay. Ano natakot ako sa picture na yun. Natakot oh, di ba? Number one. <laughs> may may clue na okay. tayo Okay, si Ma'am, si ma natakot agad. Tatanungin ko talaga siya kanina. Okay, sige, my dear students. Oo nga. Okay, sa so mga nakikinig sa radyo, ang nasa larawan ay isang malaking cobra na kumbaga handang-handa na siyang mangagat. Nakalawit Sobrang laki pa. Nakalawit okay. yung ano, yan. ano ba yan Okay, so ano ang inyong emosyon? Magmapanaginipan ko yan mamamaya yeah. Sana mam, ma sorry, sana hindi then, it's okay. okay, sige So I know, iba, yung iba, oh, natuwa oh. Yung mga siguro mahilig sa pets Kasi ba? Kasi mga sagot nila mam, ma natatakot Okay, oh, natakot. Oh, yan, natakot Okay, sige, natakot Number two, natakot kayo oh. Okay, next picture. Ayan. Yeah, okay, larawan ng isang guro na nagtuturo sa loob ng silid aralan. Um. Okay, kung makikita nyo dyan, yours truly. Ma'am Riyami ko is teaching. And yan pong picture na yan, yan po yung uh, Students school last year. ah, oh, hindi kita mam Ma nakilala kasi wala kang eyeglasses Ay, oh dyan. Ay, opo. <laughs> <laughs> okay, kung kayo ang tatanungin mga bata. Halimbawa, handang-handa na si Ma'am Riyami ko mag-lesson. Mag Aha. Uh -huh. Oo. So, anong mararamdaman ninyo? Ayan na naman si Ma'am Riyami kung maglileso na. Oh, let's say, face to face. Alam, Ma'am, ready ko ba sa sagot nila? Sige po. O, oh, sige, sagot nila. Mas maganda na. yung negative. Ah, yung totoo ha? Yung yes, totoo. Po. Okay, sige nga. Uh, ay, wow, wow naman, Ma'am. Masaya. Masaya. Oh, sagot Very nila. Good. Takot sila, Ma'am, magsabi ng negative kasi babawasan ko sila. <laughs> Oh, guys, record, record din patito. Okay. Safe and safe, babalikan ni mo mga pangalan ng wow. nagsabi. Buti yeah. na lang puro masaya. Okay, masaya. Very good. Okay, okay. si Ma'am ko din masaya na makita oh. kayo sa face-to-face -face natin na klase. Okay, okay. thank you okay. so much. At least masaya. Oh, ma okay. Pero sabi ni Dirk Allen, saya-saya pero kakabahan. Ah, okay. <laughs> Bakit naman kakabahan? Ba si ma Friendly Katero, si Ma'am. Naku, <laughs> Okay. <laughs> Sige. Sige, next okay, part. Okay. So, nung face-to-face -face, uh, learning, eto ma, maginagawa ko sa mga estudyante mm, talaga, mm -mm. pag-emotion ang aming topic, tinatanong uh -huh. ko sila, kumusta kayo ngayon? Uh -huh. Ano yung emosyon nyo pagkagising nyo? And mm. ano yung emosyon nyo sa kasalukuyan? Ngayon mm. nasa parang na kayo. So, ang ganda. So, ganyan, uh -huh. kahit hindi tayo face-to-face, aayusin, papagandahin natin yung lesson uh -huh. natin. Sige. So, huwag kayong matakot. Hindi naman si ma'am kagaya ng cobra. <laughs> Opo, hindi ako nangangagat. Magkasunod kasi kayo. Yes. <laughs> okay. Okay uh -huh. po. So, next picture po, the third picture. Ay. Okay. Ito ay larawan ay. ng kumbaga sunrise, pagsikat oh, ng araw. Wow. Ano yung nararamdaman nyo once na makita nyo ito? Mm -hmm. Okay, oh. so ito po baga kumbaga nagsasabi ng uh, kumbaga hope. Uh -huh. May pag-asa. Yeah, So lalo na yung mga mahilig sa nature, sigurado mas ano sila masaya. Mm -hmm. Okay, so Grabe. siguro mam Ma lahat masaya ano oh, po? Oo, oh, oh, mm -hmm. oh, 'di ba ang sagot mam Ma ni? Uh, nila, ay relax ni Sean. Wow. Relax sabi ni Dirk, malulugod. Yes, si Rain relax, masaya dahil may bagong buhay na ibinigay. Very good. Sabi ni Ruella, okay. uh -huh. So siguro habang pinapakita natin yung mga larawan, naiiba na ni ni ngayon 'yung emosyon nila. Uh -huh. Simula kanina. Yes, so ngayon nakita yeah. nila yan, kumbaga na relax na sila, kung kanina medyo stress, uh -huh. ngayon narirelax na sila. Okay, uh -huh. so as we go on, Yeah, next number four po. Mm -mm. Yes, fourth picture. Ayan. Yeah. Larawan ng mga magandang pets. Oh, hindi na. yung naghahawak, ha? Okay, <laughs> sige. Pwede na rin. Darawa ng mga Kasi alagang ano, aso. Ah, so yan. yung mga aso pala bida Diyan, hindi yung mga yes kumahawak. Yes po, yung mga aso <laughs> lang po ang tingnan natin, dear. Okay, okay, yan. Ano yung inyong nararamdaman kapag nakakahawak kayo ng mga, like, ganyang ka-cute na mga dogs? Oo. Oh, oh. Yan po, ma'am, dalawang anak ko. Ah, ang oh, gaganda oh, man yan. ang mana kay mami. So ano yung ating nararamdaman? Oo oh. oh, oh, nga. Sa inyong pets talaga yan, ma'am? Hindi po, sa tita ko po yan. Ah, oh, okay. Po o masaya enjoy matutuwa 'yun ng mga sagot nila yes, ma'am masaya at excited oo oh, oh. oh. so siguro lahat ma mahilig sa pets ano oh, po oh, especially oh. dog oo oh, oh, nga oh. po oh. okay so at least napasaya kayo ng mga dogs ano okay mm -hmm. let's proceed sa last picture ayan so yung last na larawan mm -hmm. ito ay mga larawan na kung saan nakikita natin sa social media like facebook ito yung mga nangyayari sa ating kapaligiran. Mm -hmm. Ito ay tulad ng uh, pagbaha. Okay, mm -hmm. yung ngayon na ating nararanasan, yung pandemic, the COVID-19. Mm -hmm. Okay, at mga kung ayan po mga pangyayari like lindol. Lindol. Opo. Mm -hmm. Yan po ay tunay yeah. na nangyari. Mm -hmm. Mm -hmm. So ano ang inyong nararamdaman na nakita niyo to from Masaya ngayon? Na iba naman yung inyong emosyon. Malulungkot ang Malulungkot. sagot nila, ma'am. Yun yeah. ang mga sagot nila. Lungkot. lungkot. Mm -mm, lungkot. Takot. Ano mm -mm, po. Okay. So, mm -mm. thank you so much. Uh, Awa. Mga... Maawa. Uh -huh, okay. Naawa. Opo. Uh -huh, uh -huh, tama. Yeah. Mm -mm. Okay. So, ngayon po, ma'am, nasabi na nila yung mga emosyon. Uh -huh. Na kung saan, nalaman natin na ngayon ay naranasan nila at naramdaman. Uh -huh. Sa ngayong araw lang to. Uh -huh. Okay. Sige. So, as we go on po, puntahan po tayo sa um, ano ba talagang emosyon? Hmm. Sige. Sige kanina pa tayo nang sabi ng sabi about <laughs> emotion. Okay. Uh, alam na natin identify yung emotions yes po. Pero sige ano nga. ba talaga ito? Bigyan natin mm. ng katuturan ang yes. salitang emotions. Uh -oh. So, sabi sa ating uh, aklat, ang emosyon daw ay ang aspektong emosyonal ng tao katulad ng pagdamdam, pagkagusto, pagmamahal at pagkapuot. Mm. And ito daw po ay Kumbaga reaksyon ng isang tao or ng isang uh -huh. individual sa iba't ibang sitwasyon or pagkakataon. Uh -huh. So sabi po doon sa, doon sa isang ano aklat, walang eksakto daw na makakapagsabi ng kahulugan ng emosyon. Uh -huh. Bakit? Dahil ang ating nararamdaman or ang nararamdaman ng isang tao ay maaring hindi nararamdaman ng isa kahit sila ay parehong sitwasyon or parehong pagkakataon. Uh -huh. So, ibig sabihin, katulad uh -oh. ang pinakita natin kaninang larawang, uh -uh. Uh -uh. like for example, uh, doon sa mga alagang aso, yung, yung iba sa inyo nasiyahan. Hmm. Pero yung iba, hindi nasiyahan. Bakit? Uh -huh. Siguro dahil mayroon silang Uh, kumbaga experience na hindi maganda sa, sa aso. So, uh -huh. 'yun po ang ibig sabihin. Hindi lahat ng mga sitwasyon or pakakataon ay pare-pareho ang ating nararamdaman. Ah. Uh -huh. okay. So, ang buhay po ma'am ay punung-puno ng makukulay na karanasan. Oo uh -huh. Yan. At pagkikipag-ugnayan na kumbaga nagbibigay sigla at kahulugan dito. Uh -huh. So, mula sa ating karanasan, napupukaw ang iba't ibang emosyon at damdamin. Uh -huh. So, lalo na po kayo mag grade 8 in your 14 years of existence sa mundo, siguro marami na rin kayong mga emosyon na kung saan naramdaman. Oh, emosyon na kumbaga ah, ah, yeah. Okay, so sa ating sabi nga sa filosofiya ni Max Scheller noong 2007, ang damdamin daw ang pinakamahalagang larangan ng pag-iral ng tao. Mm -hmm. Bakit kaya? damdamin pala ang pinakamahalaga. Ibig sabihin kumbaga sa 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 isang main uh, menu, kung kumbaga siya yung pinakamasarap. Uh -uh, uh -uh. mm -mm, pinakamahalaga. So sabi natin sa buhay daw natin, ang emosyon ay maaari nating ihalung tulad ma'am sa isang seasoning. Uh -huh. 'Di ba? Kumbaga pampalasa. sa pagluluto. Yes, katulad uh -uh. ng ano ba yung mga pwedeng pampalasa? Uh -huh. Like yung vitsen, yung mga ng, alam nyo na siguro ito, <laughs> nga, yung mga uh -oh. pero hindi po ito ni sa pagluluto. Pero minsan uh -oh. ginagamit, uh -oh. kumbaga para mas lalong mapasarap yung ating inahandang pagkain. Uh -oh. Okay. Kung sa buhay, ang emosyon, ito ay nagbibigay kulay at sigla sa atin. So, ang aspektong emotional ng tao, tulad ng pagdamdam, paggusto at pagmamahal, ang pag at pagkapuot ay hindi nababatay sa katuwiran. Yun mm. po ay basic high max shelter. Mm -hmm. So la lagi ating tandaan, my dear students, na ang ating nadarama muna ang pagpapahalaga bago nahuhusgahan ng mga ito. Kumbaga, nadarama muna natin ang mga pagpapahalagang ito bago natin ito nahuhusgahan or ginagawaan ng aksyon. Mm. Okay, so sa susunod makikita natin dito yung mga pangunahing emosyon. Mm -hmm. Yan. Kung baga kanina, naibigay nyo yung mga emosyon nyo sa bawat larawan uh -huh. na aming ipinakita. So, dito, ibibigay ko sa inyo ang mga pangunahing emosyon. Uh -huh. Okay, isa-isahin po natin, ma'am. Okay, una, mayroon tayong dyan, love. Yan, uh -huh. ang dami-daming mga nakaranas nito last Sunday. Pagmamahal. <laughs> Pagmamahal. Yes, opo. And then... The next one is paghahangad or wow, desire. desire. Yes. Hmm. Next, number three, pagkatuwa uh -huh. or joy. Uh -huh. Next, pag-asa, hope. ba? Diba? Doon nga sa larawan, yung sunrise. Sabi natin, uh -huh. nagpapakita ng pag-asa. Uh -huh. And then, pagiging matatag uh -huh. or courage. So, ilan lamang yan sa mga, pangunah uh, mga pangunahing emosyon na mayroon tayo. The next one, we have also pagkamuhi oh. or hatred. dread, kabalik baligtarang mm -hmm. emosyon ng ano, mga negative. Oo. And then mayroon din tayong damdamin ng pag-iwas. Yan. Pagdadalamhati. Mm. Ano po? So, next. Kawalan ng pag-asa? Uh Oo. -oh. And then pagkatakot? Aha. Uh -huh. And then mayroon din tayong pagkagalit or anger. Yan, 'di ba? Uh -huh. So sabi nga kanina, meron po ako ma'am na nalaman dito mm. na galing kayo sa 3rd district para sa uh kung magna-kikipag-ano po kay Ma'am patay. Kaya meron dito'ng oh, sorrow, oh, pagdadalamhati. Oh, oh, Opo. Oh, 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 Oo nga. Oh, nga. Oh, Kahapon condolence ah, po. Opo. Oh, okay. okay so, tatay so, na kasama namin dito. Uh Opo. -oh. Uh -oh. uh -uh. So narito po, 'yan ang mga pangunahing emosyon uh -huh. na hango po 'yan sa aklat ni Esther Esteban. Okay. So kung makikita po natin, yung mga emosyon na ibinigay sa unang hanay, mm -hmm. yung nauna nating binasa, okay yun ay mga, kumbaga, nagsasabi sila oh, ng mga positibong emosyon. Uh -huh. Okay? Yes. Mga positibo. Okay, and then, yung pangalawa naman natin, ito ay mga nagpapahirap mm. sa ating damdamin. Bigat. Yes. Mm -hmm. Dahil ito ay nakakatakot, Nakakalungkot mm -hmm. na Kung saan nagdudulot ng sobrang sakit Sa ating kalooban mm -hmm. Pero ito ang ating tandaan My dear students Lahat ng emosyon Ay tama mm -hmm. Walang mali mm -hmm. Okay, So maging ito ay Positibo Or negatibo mm -hmm. Kinakailangan lang natin ito Ng tamang pamamahala mm -hmm. So hindi po masama na magalit Hmm. Hindi po masamang malungkot. Okay, syempre. May halimbawa, may hindi magandang ginawa sa 'yong kaibigan mo. Hindi naman pwedeng masaya ka kasi hmm. magkakaroon nun, may may something ka. Hmm. 'Di diba? Kung baga, hmm. ano ba naman ito, may problema pero tuwang-tuwa pa. So hmm. hindi po masamang magalit ang isang tao. Okay, so ngayon lang po ngayong hapon tuturuan lang po namin kayo kung paano ninyo pamahalaan yung mga emosyong negatibo. Ayun. Yan. So, given talaga kahit yung mga negative emotions, ano? Opo, ma'am. Oh, so, natural it, lang oh, po oh, ito. Oh, oh. Nandyan okay. siya talaga. Kaya, dahil given nga siya nandyan, uh might as well uh, learn how to manage them. Yes. Para oh. hindi tayo napapahamak, mo no? di ba? Yes. Especially oh, oh. po ma'am sa mga age nila. Yeah. Especially kung face to face ma'am, talagang ah. ang dami po sa guidance office, oh, oh. ang daming ah, oh. problemang mga ganito. Oo. Oh, oh. Kasi ma'am sa dati ano, di ba, yung K to 12 uh, program natin, mga second year high school na ito eh, no? Diba ang grade 8 tama ba? Yes po, so, oh, mga second year. So talagang marami na rin itong mga issues na kinakaharap, no? o sige. Ilan po dyan ma minsan na na nakita lang ng matalim na mata, suntok ka agad. Okay, Oo. opo. So yun po yung importante, kailangan nating pamahalaan ang ating emosyon. Okay. Okay. Sincere. So, ito po, sa susunod, ito ay mga gabay. Uh -huh. Mga gabay po sa atin. Ito ay tinatawag nating cardinal na mga bertud. Okay. Ito ay gabay na may kinalaman sa pag-uugali ng isang tao. Oh, okay. okay. So, bertud, uh, virtue. Yes. Oh, ang ibig sabihin, maka, magaganda ito, mahalaga. Yes But, po. But uh, bago po natin pag-usapan uh, yan, ma'am, uh, let's just pause for a break. ng Far East Broadcasting Company Philippines at ng Department of Education sa pakikipagtulungan ng Sea Oil Philippines Incorporated ang Paaralang Bayan sa Himpapawid dahil mahalagang magpatuloy ang pag-aaral ng bawat bata may pandemya man o wala. Thank you very much uh, Sea Oil Philippines for being our major sponsor. Hindi lang po yan dito sa Care 104.3, The Way FM, kundi sa iba pang mga stations ng FEBC na nagkikery po ng paaralang bayan sa Himpapawid. At narito naman po ang ating mga local sponsors. Meron po tayong dalawang anonymous na donors. Salamat uh, sa Gab and Isabel Online Shop na pag-aari ni Divina Makalia, DXN International Private Limited Legaspi Branch na pag-aari ni Marilyn Rempilio, ang Mamsis Delights uh, ni Mamsi Shelo Ibasco, Pastora Annie Millares, thank you. Light of the World Legaspi sa pangunguna po ni Pastora Rose Escote, JM Landong Builders na owned ni Engineer Joseph Landong at ang Charles Party Plus na owned ni Emmy Barito. Ayan, magpapatuloy po tayo at kung gusto nyo po na maging sponsor ng ating uh, Paaralang Bayan sa Himpapawid uh, Pwede po kayong makipag-connect lamang sa amin para makatulong po kayo uh, sa ating mga estudyante sa panahong meron tayong pandemic. Yes ma'am, tuloy na po natin yung mga virtud or okay. uh, uh, virtues. Yes po, okay. So, magpapatuloy ng ating aralin. So, sabi ko nga, sa mga nabanggit natin kaninang mga negatibong uh, emosyon, eto ay gabay sa atin, yung apat na cardinal na mga virtud. Okay, isa-isahin natin. Mm -hmm. Una, Meron tayong tinatawag na prudence. Mm. Or in Tagalog, ito ay sabing kina kahinahunan. Uh, uh, okay, so from the word kahinahunan, ibig sabihin man parang kumbaga alam na alam na nila uh, kung ano 'yon. Uh, uh, so ito ay maingat na paghuhusga kumbaga. Yeah. So bakit ito mahalaga? So siyempre mahalaga na pinag-iisipan maigi ang gagawin lalo na sa panahon na kumbaga nawawalan ka na ng pag-asa. Mm -hmm. Okay, halimbawa, Nagalit ka sa 'yong kaibigan. Alright. Dahil nalaman mo na sinisiraan kanya sa uh -huh. iba 'yung kaibigan. Uh -huh. So inisip mo na gantihan siya. Okay. So tama ba 'yun ang naisip mo? So uh -huh. gamit ito, gabay itong bertud na ito. Kailangan mo maging mahinahon. Uh -huh. Sumahalaga so na pagnilayan mo tama ba 'yung aking gagawin? Uh -huh. Pag-isipang mabuti bago gawin ang isang aksyon. Uh -huh. Ito 'yung at, ito 'yung tulong ng first virtue natin, kahinahunan. Hmm. Pangalawa, ito ay justice yeah. or katarungan. Mm -hmm. So, ito ay tumutukoy sa ating kilos na mayroong pahintulot o kaya permanenting pagpapasya upang bigyan ang bawat isa ng kanyang nararapat na kailangan. Alimbawa, kung may utang tayo sa isang tao, so ah. dapat nating bayaran yeah. kung ano yung ating eksaktong utang. Yeah. Di ba? Okay. So, let's proceed sa number three. Fortitude or katatagan. Yan. Para malampasan lahat ng ating hirap, lahat ng takot na ating nararamdaman, kinakailangan natin itong bertud na ito. Hmm. Pagiging matatag. Mm -hmm. Halimbawa, ma'am sa pag-aaral, halimbawa, especially uh -huh. yung ating mga estudyante sa grade uh, 12, halimbawa, uh -huh. hindi na nila kayang pumasok sa college uh -huh. dahil nawawalan sila ng pag-asa sa sobrang uh -huh. kahirapan. Uh -huh. So, kailangan nyo ito ng katatagan. Kailangan uh -huh. nyo makilaban. Kailangan nyo gumawa ng paraan para matustusan or matamu mo yung iyong pangarap. Uh -huh. Pagkakaroon ng katatagan. Uh -huh. Then last is the temperance pagpigil or pagtitimpi mm -hmm. kumbaga oh, okay pagtitimpi okay mm -hmm. magpagtimpi na makaiwas sa mga tukso mm -hmm. makaiwas sa mga gulo Halimbawa. Mag makaiwas magalit. Yes po. Mag ma makaiwas magalit. Okay. eto nangyayari sa bahay. Halimbawa, pagbukas mo ng ref sa bahay mo, oh. ang daming tsokolate. Kung oh. Kumbaga, talagang inanam oh. na mo yung sarap ng tsokolate. Pero oh. alam mo na hindi na yun sa'yo. Kumbaga, yung share mo, na kain mo na. Okay. So, pagkakaroon ng temperance or pagpigil or pagtitimpi. so, oh. syempre, huwag mo nang kainin yun kasi oh. hindi yun sa'yo. Oh. Simpleng yung Uh, halimbawa. Na kung saan matututo tayo, 'di ba, uh -huh. ma'am? Yes. Okay, so dumako naman tayo sa mga uri ng damdamin. Uh -huh. 'Yan. Ano ano yung mga uring damda, uh, uri ng damdamin? Okay, so mayroon tayong apa uh, apat. Okay, uh -huh. so una sabi dito, pandama or sensory feelings. Ito mm. daw ay tumutukoy sa limang karamdamang pisikal o panlabas na pandama. Uh -huh. So kung sa science natin, mayroon tayong tinatawag na five senses. Di ba uh -huh. ma'am? Yes. Kapwan, ano uh -huh. yun? Sense of hearing, sense mm. of tasting, touch, sense mm. of sight. sight. Okay. Kung baga, mm. limbawa, kumain ka ng maanghang. Ano pa? Okay, yan mm -hmm. ay sense of taste. Mm -hmm. Nakita mo yung pagsikat ng araw. Mm -hmm. Yan. Mm -hmm. Kapag niyakap ka ng magulang mo. Mm -hmm. Yan, sense of touch. Mm -hmm. Narinig mo yung malakas na kantahan sa kapitbahay mo habang mm -hmm. kayo ay nakikinig ngayon sa radyo habang mm -hmm. kayo ay nanonood ng ating RBI. 'Di ba? Mm -hmm. So yun. Okay, so next, number two, nauri ng damdamin. Ito ay kalagayan ng damdamin or the feeling state. Uh -huh. Ito yung kasalukuyang nararamdaman natin. Ano-ano uh -huh. yung mga kasalukuyang nararamdaman natin? Halimbawa, kasiglahan. Uh -huh. Minsan, walang gana, katamlayan. Uh -huh. Yan. Yeah. Naantok. Hmm. Okay, so wag kayo maantok <laughs> ngayon okay, ha Wake up Okay, so depende sa mood, di ba ma'am? So yes, pwede magbago yes. ang ating uh -huh. damdamin uh -huh. Sabi ko nga sa klase ko Sa face to face namin ma'am Ma'am, ngayon kanina, yung aking nararamdaman ay masaya pero nang pagpasok mo bigla kaming kinabahan <laughs> kasi baka mag-test. Ah, okay. Yan. So ibig sabihin, nagbabago yung ating emosyon depende sa tao ano? nakapaligid sa atin. Yes, yes. Depende mm. rin sa panahon. Like for uh -huh. example, biglang umulan. Oo uh nga. -huh. So naiiba yung ating uh -huh. damdamin. Uh -huh. Okay, next po Ma'am number three. Ito yung tinatawag na sikikong damdamin. Diba yung mga termam, <laughs> si Sikikong. Yeah, okay. So, ito ay pagtugon ng tao uh... sa mga bagay sa kanyang paligid. Uh -huh. Uh -huh. Ito yung sinasabi ko, na i tayo ng ating kasalukuyang kalagayan or ng ating damdamin. Uh... Halimbawa, may guru kang di mo gaano gusto, sana uh -huh. wala. <laughs> Sana walang ganon So halimbawa lang naman, oh, halimbawa, wag mo nang sabihin walang, kung sino yung teacher oh, na hindi mo gusto. So syempre man pag hindi mo gusto yung teacher na yon, oh, although uh, gustong-gusto mo yung subject na tinuturuan oh, niya. Kumbaga mababago yung iyong emosyon. Ay, oh, ay ayaw ko na ngayon ng ESP kasi ayaw ko ngayon -ay kay Ma'am ko oh, di ba? Oh, Pero dati gustong-gusto mo yon. Oh, okay, oh. so Alimbawa naman next uh Gustong gusto mo yung teacher na yun. Hmm. Ay, gusto ko daw ngayon si ma'am. Gusto ko siya the way she talk, the way she walk, the way she dress. Gusto hmm. ko talaga siya. Although, ayaw mo ng math. Okay. okay, Pero dahil gusto mo yung teacher, ay, paborito ko na yung math. Parang relate much ako dyan. Wow. <laughs> <laughs> Sa ano yun, ma'am? <laughs> physics. <laughs> Sa physics. Ano yung nangyari, ma'am? Relate ka, ma'am. <laughs> gusto death. mo yung teacher And o yung... Death kasi uh, hindi ko gusto yung subject um, wow. kaya lang yung teacher ko ay napaka um, basta ang ang ano lalaki siya ma'am actually magalang magaling kasi siya magsalita wow. oh, ba? Ayun, exactly. <laughs> impressed na pala ako noon no sa yes, so, magaling magsalita oo oh, oh, yeah. so ganun tayo naaapektuhan oh, yung ating emosyon oh, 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 yeah. depende sa mga taong nakapaligid oh, sa atin so yes. di ba oh. ganun din po ako ma'am syempre pag gusto ko yung teacher Siyempre, talagang pag-aaralan mo, ma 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 mabuti yung oh, lesson. Lies, uh, parang kasi, inspired eh. Yes po, inspired ka. ka. And mm. at the same time, mm. matutulungan tayo, ma'am, kasi mm. kumbaga, kahit ayaw na ayaw mo yung lesson na yon, mm. dahil sa teacher na yon, nagustuhan. Mm. Oh, mm. Yes. At madali kang matuto. Oh, okay. Now, balikan natin yung mga larawan sa ating motivation kanina. Oh, diba? oh. So, sabi nga natin, pag nakita mo yung mga larawan kanina, naiiba yung iyong emosyon. Uh -huh. Halimbawa, nakita mo kanina si Ma'am Riyami ko, ah, siya pala yung teacher ko sa ESP kasi Ma'am, hindi pa nila ako nakikita in person. Really? Opo, hindi pa po. Kasi wala kang face-to-face, Ma'am, ba? Diba? Oo, oh, akala ko dati, ito na yung tinuturo uh... mo. Hindi po. Grade 7 po sila, ma'am, dati. Okay. Last year. So, ngayong grade 8 sila. Wala sigur... na. Wala nang face-to-face. -face. Opo, wala nang wala oh. face-to-face. Pero, siguro, mam ma yung ibang estudyante, kilala na po ako, yung mga mm. siguro nakapasok na ng guidance, yeah. yung mga, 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 mga sinasabi natin mabait na estudyante, <laughs> kilala ko na ngayon si ma'am Riyami <laughs> Yung na-guidance na. Yes po. Na natin, Pero yung iba na. na mga tahimik, uh -huh. nasa classroom lang, medyo wala pa silang chance na makita ako. Uh -huh. yeah. Oo, okay. uh -huh. so kung baga, naiiba yung emosyon ninyo kanina, di ba? Uh -huh. Sabi nga natin, ang ating emosyon ay nababago dahil sa uh, mga tao nakapaligid sa panahon. Uh -huh. Mga pangyayari, narinig, nakita, uh -huh. or nabasa. Ayun. Yan. So, pang-apat, ito yung tinatawag nating spiritual na damdamin uh -huh. or spiritual feelings. Ito daw ay nakatuon sa paghubog ng pagpapahalaga sa kabanalan. Uh -huh. So, ayon nga kay Dr. Manuel D., ito daw ay nakatuon sa pag-asa or pananampalataya. Mm. Kumbaga, feelings that inspire you to do good mm. and influence others to be good also. Diba? Halimbawa, paglabas mo ng bahay, Naka-smile ka. Hmm. Ako ganun ako mami. Lagi uh -huh. ako naka-smile. Uh -huh. 'Di ba? O syempre paglabas mo ng bahay, pagpasok mo ng trabaho, naka-smile ka. Kung sino 'yung nakasalubong mo, syempre mag-smile back din siya. Uh, 'Yan, no, 'Di ba? Okay. Nag-graduates uh -huh. kumbaga your smile radiates positive feeling to other uh, yes. people. Uh, yeah. and, smile lang tayo. And smiles attract. Yes po. Okay. So kahit mayroon tayong problema ang pinagdadaanan, pag nag-smile tayo, at least mabawasan ng kaunti. Oo nga. Opo. Okay. So let's proceed. Sabi po ni uh, Feldman, year 2005, so pamamagitan ng emosyon ay number one, nababatid natin ang nangyayari sa kanyang paligid at nabibigyan ng mga katuturan ng kanyang isip. Uh -huh. Katuturan uh -huh. or kumbaga, uh, meaning. Na, na, yes, meaning. meaning. Uh -huh. uh -huh. Ano ang halimbawa? Halimbawa, sa, pa sa napapanahon ngayon, sa pagdami ng kaso ng COVID-19, uh -huh. so alam mo na ang daming uh, patients ngayon, ang daming positive. Uh -huh. Siyempre, makakaramdam tayo ng takot. So, anong uh -huh. gagawin? So, hindi na tayo nagpupumilit na lumabas. Uh -huh. Hindi na tayo pupunta sa mga crowded na lugar para uh -huh. makaiwas tayo sa COVID. Uh -huh. Diba? Kung baga, alam mo kung ano yung dapat gawin. Uh -huh. Pangalawa, okay, nakatutukoy ng hingit na angkop ng kilos kung sakaling makaramdam muli ng damdamin. Hmm. Ibig sabihin, na-experience mo na yun dati. Uh -huh. So, baga, gagawa ka ng, ng, ng panibago or ng ibang paraan para hindi ka ma-fail. Halimbawa, uh -huh. ito, ito. Okay, so, baga, halimbawa, lumabas ka ng bahay, uh -huh. tapos tumakbo ka, uh -huh. hinabol ka ng aso. Siyempre, pag hinabol ka ng aso, sino ba naman ang hindi matatakot? Mm. Kasi tumakbo ka eh, Kaya hinabol ka. So the next day na paglabas mo, kasi alam mo na eh, na experience mo na yun, ano ang pwede mong gawin uh -huh. para hindi ka habulin ng aso? <laughs> okay. So ano yung unang ginawa mo, uh, 'di ba, uh, tumakbo ka? Yes. Yeah. So siguro uh. the next day ang gagawin mo hindi ka natatakbo. Mm. Yan. Para hindi ka nahabulin ng aso. Uh, ay, ganoon yun, ma'am. Pag yes. tumakbo kayo, nahabul ka. <laughs> yes po. Halimbawa lang, ma'am. Ano? Experience mo na yon okay, okay, halimbawa naman. Uh. Oh, another one na pwede mong gawin. Pwede ka na magdala ng something na, kumbaga, pang ano mo sa aso. Huwag mo naman paluin. Uh, <laughs> Pantakot lang, kung kumbaga. Uh. Yes. So, yun ang ibig sabihin na, kumbaga, natukoy mo na. Uh. Yung, yung angkop na kilos. Okay. Then last ayon kay Feldman nagagamit sa pakikipagkomunikasyon at pakikipag-ugnayan sa Kapwa. Ang uh -huh. emosyon. Paano natin magagamit ang ating emosyon sa pagkikipagkapwa? Okay, eto talagang nangyayari sa face-to-face -face na klase. Mahilig kayong manginis ng kaklase, di ba? <laughs> so, inis na. Kung baga, alam mo na, nakita mo na naiinis yung kaklase mo, pero as in talagang, yes, iniinis mo pa. So, based sa kanyang um, based sa kanyang facial expression, alam mo uh -huh. na iinis na, so pwede mong gawin na i-stop mo na. Uh -huh base sa kanyang emosyon, mm -hmm. base sa kanyang uh, damdamin, alam mo na, so i-stop mo na. Mm -hmm. Okay. So, ito yung mga nagagawa ng ating emosyon. Mm -hmm. Okay. Now, dito na tayo sa napaka-importante. Mm -hmm. Paano natin Kumbaga paano mo magagawa ng paraan yung hmm. mga negatibong emosyon na ating mararamdaman. Hmm. Okay, hmm. ito yung mga tips ma'am. So doon tayo nang magsisentro ngayon yes, sa po. negative. Yeah. Kasi yung positive madali na yun eh, hindi hmm. na, na kailangan. tama ano ma'am. Opo, ah. madali lang ma'am. Uh -oh. Kaya nga sabing mm -hmm. 'di ba ma'am, sabi ko kanina walang maling emosyon. Tama. Yes. Mm -hmm. Ang ang importante lang marunong na, marunong tayong magdala. Mm. Okay. At marunong tayong magmanage ng mm -hmm. ating emosyon. Okay. So, eto, mahalaga natin na mabalangkas natin 'yung mga paraan upang makayanan at matagumpayan ang ating emosyon, bunga ng ating mga pinagdaraanan uh -oh. at mga karanasan. Ayun. Okay. Number one, Okay, sige nga. Tanungin ang sarili. Mm -hmm. Okay. Mm -hmm. Okay, pag parang kung ka mo 'yung sarili mo, ha hayaan ko bang magawa ko? Ang di karapat dapat, o mas pipiliin kong gumawa na makakabuti. Mm. -hmm. Yan, kung baga pagninilay, pagisipan mo. Mm -hmm. Okay, so hindi lang ang ating sarili ang nagiging biktima mm -hmm. ng ating maling pamamahala ng ating emosyon. Mm -hmm. So kailangan nating uh, bago gawin ng isang bagay, isipin muna kung sino kung sino maapektuhan, mm -hmm. tama ba ito? So tama ito, hindi lang sarili mo pati pamilya mo ay pwedeng Uh, maapektuhan. Ma totoo yan. yes po totoo yan. Ano? opo so hindi mm. lahat ng, ako nga yung gumawa bakit na hindi ako oh, hindi kasi hindi. yung pamilya mo oh, syempre oh. andyan sa iyo yeah. opo sabi mm. ko nga sa kakla sa mga students ko ma'am halimbawa di ba pag may nakita kayo congratulations let's mm. say nga, uh, mrs uh, miss falcon mm. na kumbaga uh, top nature no. wow kahit mm. halimbawa ako falcon ako ma'am pero hindi ko siya kilala kung baga, ay wow, well, relatives ko oh, yan. Kung baga, gano'n. Pero pag nakalagay dyan, wanted. oh nang <laughs> hold up. Let's say ngayon nakalagay landong. <laughs> Kahit <f> <laughs> di ko yung <kuya>, kaano-ano. <laughs> Kahit ma'am landong ako, and then tita ko siya or uncle ko siya. Kumbaga, hindi mo kilala. Mga ganito kami dati. Sa so, ganun did po. Yes, did. ganun ang ibig sabihin. Hmm. Hindi lang sarili mo 'yung yes, maapektuhan, right. Lahat. Uh, uh, uh. Next po. Tanggapin na ikaw ay takot. Mm, 'yan. Harapin mo ang takot. Mm. Ngunit isipin na mayroon pang higit na magandang mangyayari. Mm. Yan, 'yung وقت mawala ng pag-asa. At I aminin, mean, yeah, natakot. Yes uh -oh. po. Okay, maging positibo uh -oh. tayo sa pagharap ng sa, ng hamon ng ating uh -oh. buhay, di ba? O po, hindi wala namang masamang O Opo, especially sa mga, yeah, uh -huh. especially sa sa mga boys, ma'am, uh -huh. hindi po hindi po 'yung totoo na kapag umiyak Iba oh, na. Oh, oh. Nagliko na. Hindi. Oh, ang tunay yeah. na lalaki umiiyak sa harap ng babae. Ay tama yan. Yeah. Okay. Let's mm -hmm. proceed. So, isa isip na ang tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman. Mm -hmm. Hindi nasusukat sa kapangyarihan at pagiging tanyag. Kung hindi, sa kakayahan na mamuhay na may pagpapahalaga at dangal. dangal. So, mm -hmm. Hindi na lahat ng tagumpay mm -hmm. ay makikita sa dami ng pera mm -hmm. or sa katanyaga mm -hmm. ng isang tao. Mm -hmm. So, mahalaga na tayo mamuhay na mayroong dignidad at paggalang sa ating sarili at sa kapwa. Ayon. Okay, next, matututayong tanggapin na may hangganan ng lahat. Mm -hmm. Maging ito man ay tao o bagay. Yes, mm -hmm. talaga 'yan. Hindi natin alam kung mm -hmm. kailan kailan tayo dito sa mundo. Walang oh, permanente. Walang permanente yes, in this world. Yan, oh, yan ang laging nating iisipin. Mm -hmm. Okay, Sa isip. Oo. importansya ang lahat ng bagay. Halimbawa, mm -hmm pagmamahal. Ipakita uh -oh. mo, kung pag-ipada mo na. sa iyong magulang. Uh Huwag ka na maghintay. Yes po. Uh -huh. Kung pwede mong yakapin, i-kiss uh -huh. mo. Kasi pag wala na, kahit gaano iiyak mo, hindi mo na magagawa uh -huh. yung regrets na yun. Sayang. Then last ma'am, buksan ang isipan at kalooban na kaya mong makamit ang hangarin sa buhay. Uh -huh. Yan. So, kung baga, sa tuwing ikaw ay nawawala ng pag-asa, isipin mo, may mga tao na maaari mong Oh, kung pakatiwalaan at maaari mo mahinga ng tulong uh -huh. at handang tumulong sa'yo. Alright. Yan. Mm -hmm. Okay. So, Yan. hangad ng bawat isa, syempre, ang magkaroon ng matiwasay na buhay, masaya, Oo. at makabuluhan sa so, pamamagitan ng mabuting ugnayan sa ating sarili at sa kapwa. Oo. So, Sabi nakit, reactions lang ng apo. ibang student, uh, pupils natin, Tricia and Vargas, mas pipiliin kung Ah, uh, asal na. Yeah. <laughs> sandali, napatungan na. Oh, uh, sabi ni Iram, mas pipiliin ko pong gumawa ng makawakabuti Pipiliin ko ang gumawa ng mabuti. Mas pipiliin ko pong gumawa ng mabuti 'yan ang sagot yeah. nila Yan very ang good. sagot ni Trisha at ni Kim. Okay, uh -oh. very good. Uh -oh. Okay, ngayon ang tanong, sabi mm -hmm. dito. Mm -hmm. Ha hayaan mo na lang ba? Napatuloy itong maging dahilan ng iyong hindi mabuting ugnayan sa iyong kapwa? Or handa ka na ba na at pagtagumpayan ang hamon na dala ng iyong emosyon? Oo. Oh, okay. Galing na tanong ano kasi uh, may, 'yung negative emotions talaga kapag hindi yun na-manage, destructive. Oo, oh, nakakasira talaga yun eh, no? Ng relationships, di ba mama, no? Apo. Oo, na yung ang ganda-ganda ng relationship dahil nga sa negative emotion kapag hindi na-manage. Kaya nga tinuturoan talaga tayo ni ma'am na ma-manage ito ng yes, gusto. Po. So yun o, yung, yung importante oh, yung malaman ninyo yung mga tips kumbaga paano ma-manage yung mga net, uh, yes. negative feelings na meron oh, oh. tayo. Kasi, anyway, nandiyan naman si Ma'am Riyami ko as your guidance counselor di ba? Na pwede nyong puntahan ba diba, ma'am? Yes po ma'am. Kung may struggle sila sa mga emotions. Actually ma'am oh, sa oh, face oh. sa messenger talagang umuulan oh, po ng gano'n. Really? Lisan, oh. Madaling araw na po mayroon pa akong oh, pinaka-counsel sa messenger. Tinan mo yan ba? Diba? Oh, oh. So maganda yun na natututo tayong uh, ibukas no ma'am yes, yung po. damdamin huwag yung i-control find someone na makakatulong sa inyo na pwede niyong mapagkatiwalaan na sa panahon na nabibigatan may lalapitan kayo hindi kasi maganda yung nagpa-pile up o oh, oh. nagpa patong yung mga negative emotions di ba ma'am? Opo oh, oh, Sige exactly. uh, Meron po po silang assignment ma'am? Opo oh, uh, Meron po uh, tayong test ma'am five <laughs> test oh, sige, may okay test kayo. Uh -uh. para malaman natin kung talagang Namamanage nila yung kanilang uh -uh. emosyon yes. okay so mayroon ako Ang limang sitwasyon so ano ang gagawin niyo major students okay isahan na lang po yung inyong sagot ilalagay niyo from 1 to 5 uh -huh. ang salitang was wasto kung kum kumbaga na napamahalaan uh -huh. ang emosyon sa sitwasyon uh -huh. namanage ba or hindi wasto kung hindi Siyempre, kung mali yung kanyang ginawa. Oo. Uh -uh. Okay. So, kayo ang magdidesisyon dito, ha? Okay. So, babasahin ko po, ma'am, yung mga sitwasyon. Uh -huh. Okay. Una. Okay. Sabi dito, may bagong lipat na kapitbahay si Nalisa. Okay. Umalis ang pamilyang Muslim na ito sa Mindanao dahil sa digmaan. Nakikipagkaibigan si Lisa sa mga anak na teenager. Okay. So, mayroong kayong bagong kapitbahay. Okay. Tama ba ang gagawin ninyo na makipagkaibigan kayo sa mga anak ng bagong lipat? Mm -hmm. Kung tama, ilagay ang wasto or hindi wasto yung ginawa sa number one na situation. Uh Oo. -oh. Sabay-sabay na lang opo, ha? Po, opo. Uh opo. -oh. Sabay-sabay um, na lang. Ang um, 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 pagsagot. Yes po. Uh -huh. Okay. So Question sigur. number one. Okay. Question number two. Okay. Number two na sitwasyon. Napagkalita ng guro sa matematika ang kaklasi mo dahil sa hindi pagsagot sa takdang aralin. Uh -huh. So mula noon, ayaw na niyang pumasok sa paaralan. Uh -huh. Nagtatago siya at nanginginig kapag nakikita niya ang kanyang guro uh -huh. sa matematika. uh -huh. Kasi okay, so ibig sabihin yung classmate niya napagalitan. Uh -huh. So ang ginawa niya, hindi na siya pumasok kasi napagalitan siya. Uh -huh. Nagtatago na lang sa bahay, nagmumukbo. Oo. Uh -huh. Tama ba yung kaniyang ginawa? Uh -huh. Yung mga okay. sagot nila sa number one ay wasto. Pangalawa, okay. hindi wasto. Well, excited, ano ma? Oh, excited, excited sila. Okay. Sabi natin, Opo, isahin, isahin na lang. Isahin na lang, <laughs> <isahin laughs> lang ano? uh, uh, talaga dersunan. Uh, uh, ibig sabihin, ma'am, uh, uh, very uh, uh, alert sila. Yes, yeah, nagikinig so, talaga. talaga. Very good. Sige po. Okay. So, ayaw nilang maya-maya. Ngayon na. Ngayon na. Now na. Po. Now na. <laughs> Sige po. Uh -huh. Now na. Okay. So, number three. Nalaman ni Elena na pinintasan siya ng kanyang mga kaibigan dahil sa pananamit niya. Mm. So, labis niyang ikinagalit ito. Mula noon, ayaw na niyang kausapin ang mga kaibigang nanira sa kanya. Mm. So, hindi niya kinausap. Uh -huh. mm, ayan, binabaksab niyo ngayon. ako. sige. Uh -huh. Uh -huh. Okay. So, tama ba yung aksyon uh -huh. ni Elena sa kanyang uh -huh. mga kaibigan? Ang sagot okay. ni Dirk Allen ay hindi wasto. Okay. Hindi, hindi wasto. wasto. Number three excited uh -huh. siya. Sige, mamaya uh, ipapaliwanag natin bakit uh -huh. hindi wasto at bakit wasto. Uh -huh. Okay. Sige, dumako tayo sa pang-apat na katanungan. Uh -huh. So, tuwang-tuwa si Ana nang malamang siya ang nanalo sa eleksyon sa kanilang paaralan. Uh -huh. Siya na ang pinuno ng pinakamataas na samahan sa para iyon. Uh -huh. So, ang ginawa ni Ana, pinasalamatan niya ang kanyang mga kamag-aral at kaibigan. Mm. Sinabi niya na kanyang tutuparin rin ang kanyang pinangako noong siya ay nangampan niya. Mm. So tama ba itong ginawa ni Ana? Ano? Okay. Mm, that's number yeah. four. Number four. Uh -uh. Okay, dumako tayo sa huling sitwasyon. Uh -huh. Number five. Nakangiti si Gracia habang nagsasayaw. Lalo niyang hinusayan nang magpalakpakan ang mga taong nanunood. Yan. Mas lalo siyang ginanahan. so nakita niyang papalakpakan, lalo siyang na inggan yung sumayaw. Uh -oh. So, tama ba yung ginawa ni Gracia? Uh -oh. Tama. Y yung mga hindi? sagot nila, ma'am, kanina, ng number 4 ay wasto. Wasto ba ang sagotan, ma'am? Opo. Number okay. five, wasto rin ang sagot nila. Okay. Mm -hmm. So, yeah. dito na tayo sa pag-correct uh, ng ating mga yes. taniyan. Nandyan uh -oh. po, ma'am, may paliwanag na. So, ibig sabihin, uh -oh. lahat ng sumagot ng number one ng wasto, na manage nila yung kanilang emotion. Uh -oh. Very good. Marunong. So, tama ang sagot ninyo. Sabi nyo, number one, wasto? Bakit tama? Dahil sa nakipagkaibigan si Lisa sa mga anak mm. na tin ng kanilang kapitbahay. Uh -oh. So, magkakasundo sila at madaling makapag-adjust ang mga bagong lipat na mm. anak. Mm -mm. yan So, magandang gawain yun na pag may bagong lipat, kaibiganin natin. Uh -oh. yan. Love uh -oh. your neighbor kumbaga. Uh -oh. Yes. Okay, so number two. Yung sagot po, ma'am, di ba? Lahat hindi wasto? Uh Oo, -oh, hindi wasto. Okay, uh -oh, so number uh -oh. two, ang sagot nyo, hindi wasto. Okay, tama kayo. Bakit? Sabi dito, dapat ay mag-aral siya ng mas maigi. Para sa susunod, ay anak. para sa susunod ay makasagot siya sa tanong o sa takda ng kanyang mathematics teacher. Mm -hmm. So, maaari siyang bumagsak uli pag hindi siya sumagot o mm -hmm. or nag-aral. Uh -huh. So, kapag tayo ay napagalitan ng ating guru, wag natin itong damdamin kung kumbaga isipin natin na love tayo ng teacher natin mm. kasi hindi tayo bibigyan ng oras para pagalitan sa mga bagay na hindi natin nagawa ng maayos mm -hmm. kung walang concern ang inyong mga teacher oo, oo, yes pasalamat nga tayo kung nagagalit oo, yung teacher kasi ibig sabihin nag-i-effort yung teacher kesa oo, naman para makorek no. kesa naman po ma'am ba diba, mm -hmm. mali na yung hinayaan oo, ka hinayaan lang yung so yun niyo. yun yung nakakalungkot yes ang ibig sabihin walang pakialam mahirap Opo. yun oh. so nakakalungkot isipin mm -hmm. na ganoon yan, sige lang. Oo. Uh -huh. So, hindi maganda. So, okay uh -huh. na yung pagalitan but, in siyempre, hindi naman tayo yung mm. physical na physical yung sinasaktan. Uh -huh. Yes po. Okay, so, number three, yung in, inyong sagot ay hindi wasto. So, tama rin kayo. Bakit? So, bak kasi sabi dito, maaaring tuluyang masira ang pagkakaibigan ni na Elena uh -huh. dahil siya ay nagalit at ayaw niya nang na kausapin yung mga kaibigan. Uh -huh. Diba? Sabi natin sa pakikipagkapwa, and then sa pakikipagkaibigan ang pag-uusap ang pinakamagandang paraan para magkaunawaan ang bawat isa. Mm. So doon sa sa sitwasyon ni ni Elena, so yung pag-uusap yung kumbaga yun yung paraan para magkaayos sila. So hindi tama yung ginawa ni Elena na hindi niya napapansin papansinin tuluyan. Mm. Kausapin niya yung kaibigan niya. Okay? Mm -hmm. So pang-apat yan, pang-apat, ma'am. Siguro, wasto lahat ang sagot. Mm -hmm. Okay, so, wasto, tama. Bakit? Kasi magkakaroon siya ng magandang ugnayan sa kanyang mga klase at ibang mag-aaral sapagkat marunong siyang magpasalamat sa kanilang suporta at nangakong tutuparin ang kanyang mga ipinangako. ba diba? mm -hmm. Nagpasalamat yung naging leader ninyo at mm -hmm. binoto ninyo. So, yun ang tamang gawain. Okay, then last, number five, ang answer niyo din ay wasto. Tama, tama 'yung inyong kasagutan. Uh -huh. Bakit? Napakagaling ni Gracia Sumayaw. nang marinig niya 'yung palakpakan ng crowd, mas uh -huh. lalo niyang hinusayan. So ibig sabihin, masahangaan siya ng mga tao na uh -huh. nakakita sa kanya. 'Di ba? Kaya kaya kung baga hinusayan niya na, Pinakita niya 'yung kanyang talent. So hindi hindi naman mali na. Ipakita mo 'yung talent mo. So, dahil sa inyong mga kasagutan, nakikita ko, natulungan tayo ng mga tips kung paano ma-manage ang ating mga emosyon. Mm -mm. Yan. Alright. O sige. So, wala nang assignment, ma'am? Uh, wala, wala na, na pong assignment o, para wala silang stress. O nga. O nga. O sige. Abangan natin ang pabaon ni teacher. Nabusog ka ba sa kaalaman at karunungan? Hindi pa tapos yan. Ito ang Pabaon ni Teacher. Yes, ma'am. Anong pabaon mo sa aming lahat? Okay. So, bilang pabaon ko sa inyo, feelings are much like waves. We can stop them from coming, but we can choose which ones to surf. Mm -hmm. okay. Yeah. So, we can only do so much to stop emotions. But no matter what, they still keep coming. And since there's nothing at all that we can do to stop it, we might as well decide what to do with it. Mm -hmm. As life is uh, is full of faults and failures, it's but normal to feel down. However, we have a choice to either drown in sorrow, or use it to not. To motivate us to do better and remedy our misfortunes. Mm -hmm. After all, who wants to be sad? Mm. Yet it happens. And when they do, use your misery to get out of the quicksand, learn from it, and move forward. In time, you'll accumulate enough to strength to ward off negative feelings. convert those feelings to useful energy and build enough power to move forward. Ayun. Okay. Uh, sige, magpipray na tayo. Samahan niyo po kami sa ating prayer. Panginoon, maraming salamat po kasi pinagkatiwalaan niyo po kami ng iba't ibang klase ng emosyon. And salamat Lord that through this subject ay natutunan po namin kung paano ma-manage ng tama ang emosyong ito. Lord, nakita na po namin ang uh, hindi magandang epekto ng mga negative emotions hindi lang sa tao na pinagmula ng emotion na to kundi dun sa mga uh, mga mahalagang relationships na nakapalibot siya panginoon lord ang prayer po namin ay yung mga negative emotions ay unti-unting mawala sa amin or mawala na sa amin para hindi po ito maging destructive at para dun naman po sa mga positive emotions, we pray na lalo po namin itong alagaan para mas nagiging uh, uh, kami ay nagpapasaya ng tao, uh, nagpapagaan ng kanilang mga kalooban, Panginoon. Kaya yan po ang prayer namin naturuan mo ang mga batang ito kahit mga bata pa sila, Panginoon, pwede na po silang matuto kung paano i-handle ng mabuti ang kanilang mga emosyon. We pray, Lord, na matuto na nga sila talaga na i-temper ang kanilang emotions para hindi nila ito kalakihan. And we're praying, Lord, na yung mga iba na siguro naniniwala na okay lang itong emotion na ito, Lord, I pray na ma-check ito para hindi na po uh, mapamarisan at hindi na uh, maituloy pa Uh, na meron siya sa kanyang buhay. Panginoon, salamat po sa time na ito. Thank you for using Ma'am Rhea Miko, Panginoon, to teach us about uh, uh, a very foundational uh, subject matter at ito ay sa emotions na lahat ay pinagkatiwalaan mo po kami. Thank you, Lord. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Yes, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin dito sa ating program ESP sa ating subject ESP Edukasyon sa Pagpapakatao sa Paaralang Bayan sa Himpapawid abangan ang Paaralang Bayan sa Himpapawid bukas kasi ibang subjects na naman ang pag-uusapan natin final words nyo ma'am ay, ah, yes, ma'am. Uh -huh. Gusto ko itong itanong ma'am sa aking mga estudyante ngayon. Okay. okay. So ngayong tapos na yung ating discussion sa ESP. Ano na yung inyong emosyon? Ah. Ano na yung emosyon? At ako naman dahil sa ito na po ma'am yung aking huling pagkakataon wow. na maging teacher host. Okay, my dear students, ito ang aking emosyon ngayon. Ano? Oh, sad si ma'am. Eh, sad ako, ma'am. Sad oh. na mixed emotions ko ma'am. Oh, ma sad oh. na happy na nabigyan ako na pagkakataon oh, na makapagturo dito. Oh, oh. Thank you so much, ma'am. Oh, oh, And naku, thank you so much po my dear students. Wow, it's a privilege to be co-hosting this subject with you, ma'am. Maraming salamat po. Yes, syempre naman 'di ba? May mga mamimiss na tayong mukha, teachers. Ah uh, pero um, di ba Meron naman ding mga bago. So mixed Apo. emotions din. Ano ma'am? Yes, ma sige po. Maraming maraming salamat mga pupils ng Daraga National High School. Salamat po sa partnership ninyo, Ma'am Bigas. Thank you. And syempre po, nagpapasalamat din po kami sa mga non-students, non-pupils ng Daraga National High School na nakasama po natin sa radio pati na po sa FB at sa YouTube channel natin. Thank you until tomorrow. Yes, sa pangalan po ni na Ramon Diaz at Marjorie Pukua. Salamat po. Bye!